Binuksan na ang second Grand Marian Exhibit sa parokya ng Immaculate Conception sa Barangay Balibago, Angeles City nitong Biyernes, November 29, kasabay ng unang araw ng novena para sa kapistahan ng Immaculada Concepcion. Tampok sa exhibit ang 26 na imahe ng Birheng Maria na inaalagaan ng mga kamarero mula sa probinsya ng Pampanga, gaya ng Virgen de los Remedios, Mater Dolorosa, Our Lady of Lazalet, Mary and Doer of Knots, at marami pang iba. Pinangunahan ng Hermana Mayor na si Homer Pineda ang Marian Exhibit para sa kapistahan ng Immaculada Concepcion ngayong taon. Unang-una po kasi ang aming patrona Immaculada Concepcion. So, bilang isang Marian devotee po, pangarap ko ito, gaya na nasabi ko kanina, na magkaroon kami ng Marian Exhibit dito sa aming parokya po. Ayon naman sa parish priest ng parokya na si Reverend Father Francis Dizon, mahalaga ang mga pagdiriwang na kagaya nito sa pananampalataya sa simbahang Katoliko dahil nagsisilbi itong paalala kung paano kumikilos ang Diyos sa buhay ng mga tao. Ang mga pagdiriwang na ito, pinapaalala sa atin ito paulit-ulit ang pagmamahal ng ating Panginoong Diyos na kusa at ibinibigay sa sangkatauhan at sa lahat ng nilikha. Dagdag pa niya, mas lumalalim ang pananampalataya kung ito ay pinagdiriwang. Kaya naman, umaasa siya na magbunga ito ng mas matibay na ugnayan sa Panginoon. December 8 ang pista ng Immaculada Concepcion. Kasama ito sa 4 na dogma ng Birhen Maria. Tumutukoy ang mga ito sa 4 na essential truth tungkol sa pagkakakilanlan ni Maria at sa kanyang kaugnayan kay Jesus. Ang Immaculada Concepcion ay sumisimbolo sa paniniwala na ang Birhen Maria ay nabuo sa sinapupunan ng kanyang ina na si Santa Ana nang walang bahid ng kasalanan sa kanyang kaluluwa. Pinaniniwalaan natin dahil sa katangi-tanging papel ng ating inang Birhen Maria, dahil siya ang magiging, kumbaga, container, lalagyan ng kaisa-isang kabubugtungang anak ng Diyos, kailangan maging malinis siya. Samantala, bukod sa exhibit, nagkaroon rin ng enthronement ang imahe ng Immaculada Concepcion sa pagsisimula ng Santa Misa. Para sa mga nais bumisita, magtatagal ang Grand Marian Exhibit hanggang December 9. Kasama si Ashley Punzalan, Angelica Cara, CLTV 36 News.